Hello mga ka-PaceUp. So in this video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-sign up at mag-activate ng Elite account dito sa PaceUp Gen. So first, punta ka sa official website natin, which is www.paceupbusiness.com. Tapos click natin itong tatlong horizontal line sa gilid. Tapos click natin ang My Account. Tapos click natin ang Register. So mag-sign up muna tayo ng details para sa Elite account natin. Actually, same process lang siya sa pag-sign up ng account sa starter account or sa 1K entry. Ang kaibahan lang ay sa first name mo ay lalagyan mo ng Elite yung first name mo. Tapos fill up mo lang lahat ng details. Last name, tapos yung email or Gmail, dapat active Gmail po siya. Contact number, dapat active contact number din po. Tapos ang sponsor username ay kung sino yung nag-refer sa'yo dito sa PaceUp Gen. Tanungin mo kung ano username niya at yun ang ilagay mo dyan sa sponsor username. Ito namang parent account username ay kung halimbawa meron ka ng account at add account mo lang ito. So ilalagay mo dyan yung username ng main account mo. Pero kung first account mo pa lang ito, skip mo na lang yan. So login details, ikaw na bahala kung anong username ang gusto mo. So sa akin, lagyan ko lang ng Elite. So, password. Pwede mo pa naman yung ma-change password after ma-activate. So, next ay kailangan natin basahin ang privacy policy and terms and conditions para alam natin lahat ng restrictions natin dito at alam natin lahat ng policy ng company. So, after nyo mabasa lahat ng privacy policy terms and conditions, click nyo lang itong checkbox. Tapos review mo muna para sure. Yun, tapos after mo ma-review, click mo lang register. Ayun, registration successful na daw. So punta tayo ulit sa official website natin. Tapos try natin i-login. Elite Jubert 01. Yan. So, ganyan lang po mag-sign up para sa Elite account. Basta ang importante lang po ay malagyan natin ng Elite yung sa first name natin para ma-recognize po siya ng system na Elite account po siya. How to activate Elite account? So, ngayon, activate naman natin ang Elite account na sign up ko kanina.
So sa akin nga pala ay additional account ko na yon. Pero same process din kapag first account mo pa. Yung upline mo po ang mag-activate ng elite account mo. So after nyo makapagbayad ng entry na 3,500 pesos, so ask mo lang yung upline mo para ma-activate na yung elite account mo at makapag-start ka na. So ganito lang po ang process sa pag-activate ng elite account. So punta ka lang po sa genealogy tree. Yan. Tapos tingnan mo kung saan mo dapat ilagay yun or saan mo ipupwesto yung elite account mo. So dito ko siya ilalagay under ng dito under sa Jobert 07 sa left. So click lang natin tong smiley emoticon dito sa available dito sa left ng Jobert 07. Tapos search natin inactive user. So yung na-sign up natin kanina na username ng elite account. Elite. Yan, Elite Jobert 01. So click lang natin. So select natin ang activation code na pang elite account. So make sure po na elite codes po yung gagamitin natin sa pag-activate ng elite account para walang error po. Yan, tapos click lang natin activate. Yan, activated na po siya. So ganun lang po kadali mag-activate ng elite account. At pwede ka nang kumita up to 5,000 pesos up to 100 days. So kikita ka po ng 50 pesos per day na share galing sa company. So yan ang kagandahan ng elite account dahil may wait and earn system ka. Natin kung na-activate ba successfully yung elite account na na-activate natin. So login muna natin. Yan, para ma-check po kung na successfully activated po ba yung account mo, click mo lang ito dito. Tapos tingnan natin sa membership. Ayan, elite na po siya. So free po ang nakatatak dyan kapag hindi pa activated ang account. At kapag activated na po ay elite po ang nakatatak dyan sa membership. Tapos status active. Yan. So tingnan natin. Ayan, ang endorser program. So nag-credit na po ang endorser program ko na 50 pesos ngayong araw na to at hihintayin ko lang up to 100 days at pwede ko nang ma-encash ang income ko dito kahit walang invite. Maghihintay ka lang ng 100 days. So yan ang kagandahan dito sa PaysUpGen. So thank you. Kung may mga tanong ka pa about PaysUpGen at sa elite account, comment ka lang sa baba at sasagutin ko po lahat ng mga tanong nyo. At kung nakatulong sa iyo ang video na to, don't forget to hit the like button para ma-motivate po tayo na gumawa pa ng mga iba pang tutorials na makakatulong po sa ating lahat. At kung hindi ka pa parte ng YouTube channel na to, please click the subscribe button para updated ka sa lahat ng videos at mga tutorials na ilalabas ko. So, thank you for watching.